Hi guys, nandito naman ako. Magluto ako ng chicken pit. So, sabayan niyo ako guys. Try ko itong magluto ito at patikimin ko yung asawa ko kung kumakain pa kaya siya. Sige guys, sabayan niyo ako. Ito simple lang itong pagluluto ko. Very simple cook. Ito na guys, yun. Kunti lang itong lulutuin ko na. Excuse me. Yan. Binoboil water ko yan. Tapos, pinamanicure ko, kinat ko yung nails niya. At saka ito yun, ang ingredients ko. Ito, onion, at saka garlic, and then green bell pepper, and then this small amount of cubes. Guys, at saka ito. Yan. Oh, oh. Yan guys. Nilagyan ko ng kunting butter. Butter yan guys. Okay. Yan. Ilagay ko na itong garlic. Fresh garlic. Mahilig kasi ako ng garlic. At saka mayroon pala itong small amount of ginger. Ito, ginger. Then, isasama ko na to guys, yung onion. Lutong bahay kasi. Sobrang lakas ng apoy. Okay. Ayan guys. Para lagyan ko na din itong parang siya, parang bumango. May dahon laurel naman ako, pero hindi ko muna lagyan ito. Ito lang ilalagay ko ngayon. Hindi muna ng laurel, dahon ng laurel. So, parang napadamihan ko yung butter guys. Pero okay lang yun. Yun lang. Minsan-minsan lang ito guys. Parang matagal na ito sa parang isang more than 1 month na ito sa freezer namin. Itong ko, chicken pit. Okay. Tapos bumango na. Okay, ilalagay ko na to guys. Yung chicken pit. Yan. Yan, ilagay ko na to. Tapos, yan. Sabihin ko na yan. Hayaan ko na yan. Tapos, yan. Yan, ilagay ko na yan. Malambot na to siya guys kasi binaboil water ko na to. Hinugasan at pagkatapos ng binaboil water, I wash it already. And then, gabi lang ha. Ang hirap kaya naghawak. Lagyan ka ng tikuman. Ayan guys. At lalagyan ko ng kunting water. And small amount of water. Okay. Yan. Pinipula siya guys. At ito pa, itong chili. Lagyan ng chili. Parang maanghang. At saka ito yung
Konting salt. Okay, konti lang. Kasi hindi mga, it's not good if over salt. And guys, hayaan ko itong kumukulo-kulo. Kumukulo-kulo. Tsansa-tsansa lang guys. Kasi ano lang to. Sa akin lang to. Homemade. Okay. Hayaan ko to. Medyo maano na kumunti yung butter. Luto na to pero ikalawang bisis she can cook with the seasoning. Okay, guys, tatakpan ko to. At lalagyan ko pala nitong vinegar. Apple cider to guys. Ginawa ko. Apple cider ito. Tapos ginawa ko dito sa konting bottle. Tapos nag-slice ako ng garlic at saka ginger. Ito, yun. Sarap siya guys. At saka nilagyan ko ng madaming chili. Oops. Lalagyan ko. I will mix a little bit. Kasi masarap pag medyo it tastes good. It had a vinegar. You mix the vinegar, it's good. Yan. Gusto ko lutong-luto. Pang sobrang lumambot. Kasi lambot na siya. Pero gusto ko mas lumambot ng lumambot. Okay, punta muna tayo sa labas guys. Kasi habang naghihintay ako nitong maluto, punta tayo muna sa labas. Tingnan natin kung ano natin sa labas ngayon. Ito guys, ang situation ng labas. Umuulan na guys. Nag-sprinkle na siya guys. Tingnan yung ko guys, mga tanim ko guys na ugly siya guys kasi sobrang lamig. Ito yung ginagawa kong bonsai. Lamig dito sa labas pero hindi na masyado malamig. Ngayon 60 some degrees I think. Yeah, so I'm wearing 2 double only. But if very cold, I'm wearing a 3 jacket. Well, you don't have to come out because they're Okay, our neighbor. but if you came in from Napaka-cloudy guys. all the way down. Sarap makatakip ng blanket. Lagi. Sarap matulog ngayon. Guys, itutur ko kayo dito sa amin guys. Okay, lamig na kasi. Punta tayo sa bedroom namin. Tingnan niyo itong mukha ko guys. Sa namin. Tingnan sa labas guys. Neighbor namin. Itong kahoy na to guys. Ang daming bulaklak ito. Malapit na siya. Nag-start na siya. Naglabas ng bulaklak. Dami itong mga hummingbird. Every morning. Daming hummingbird. Guys. Yan guys. Kasi andito kami sa second floor ng apartment. Walang hummingbird ngayon. Ang lamig. Takpan mo na guys. Punta muna tayo sa balikan na ito. Yan. Yung regalo ng asawa ko guys. Yan, cute siya.
Nakita ko sa apartment namin na tinitirahan namin guys. Tapos kami lang dalawa nakatira. Ito guys, yung picture ko ng family ko doon sa Pinas. Yan. Yan. Yung simple na aming tinitirahan guys. Look at that guys. Who's that guys? itong bird namin na yan ang bird namin na napakaingay. Yan. Yan ang tawag ko yan gudo. Gudo. What are you doing, gudo, ha? Yan. Hindi rin marunong magsalita. Ano lang, ang ingay-ingay lang. Naglalaro siya. Yan. Yep. Tingnan nyo guys, itong malunggay ko guys. Andito lang sa loob nilagay ko. Yeah. Yeah, it's raining. Yeah, look at that. May alugbati to. Wala, nag-ingay na. Saka yun, ng alugbati ko guys. Spinach sa English. So, okay, check upin natin yung luto. Oo. Ano na, parang tumutuyo na. Brown na siya guys. Bango. Mabango. Gusto ko matuyong-tuyo. Parang masarap siya. Sarap. Sarap. Ito na ang orchids ko guys. Hindi siya namatay. Pero yung flowers niya namatay. Yung avocado ko guys, mataas na. Ilang buwan na to dito sa loob. Yun. Nag-ano siya, bulaklak siya pero kasi palaging nag-shake lagi kong dinadala doon sa sa window namin na center sa sun. Tapos naglaglagan yung flowers niya na ang new flowers. Okay lang. Important na hindi ko siya namatay. Yung shine na malaki na yung dahon niya. Guys, ito na naman ang bagong airplane ng asawa ko guys. Look at that guys. Mayroon to siyang guys, lumilipad to pero tinatrabaho pa niya. Yan. Nako guys. Itong remote niya guys, ang laki. Ang laki-laki ng remote. At ito yung isa guys. Ay nako guys. Mahilig siya nito guys. Look at that guys. Bagunot kayong naon. Pinatawanan ko siya guys. Ito. Ang usik lang ang pera guys. Mahilig siya ng nito. Ito ako sa sala. Sa labas namin guys. Ito yung mga neighbor namin guys. Mga neighbors namin. Check upin natin guys. Guys. Parang tumutuyo na. Ang bango. Guys. Dito na to guys. Tama na to guys.